leftover chicken to, no? Yes, that's it. Ang cute naman itong ano, liit. Pita bread. Ay, tortilla. Yes naman. Okay, cheese. And then, Sour cream? sour cream. Sour cream to, no? Yes. Okay. Chicken! Huwag mahiya. At salsa. Salsa. Hindi ka naman nalagyan ng sriracha. Pwede siguro ng salsa. And this is the moment. Wait lang. Yun. Sobrang dami. Medyo lang. Wala nang bukas. Try natin. Yes. How is it? Yum, yum. Ang sarap! Sakto nga lang. May maanghang na nga siya. Baka masobra pag may sriracha. Sriracha. Sriracha na siguro for flavor. Kulang yung nilagay ko na sour cream. Ah, Pero masarap. interesting. O madami nang linagay mong ano, chicken. Okay.